pantay. Walang gewang. What's up mga lods? Welcome sa Legendary TV. Welcome sa panibako nating video. For this video mga lods, gusto ko lang i-share yung bagong upgrade or bagong setup natin, or rimset lang naman yun mga lods. Nagpa-align ako ng rims natin, ng rimset, no? So may i-share din ako doon yung mga idea ni kuya, yung nag-align. Shoutout sa kanya. So sobrang ingat, maraming salamat, at syempre walang gasgas yung rims saka yung hub natin na bagong repaint. So yun, bagong lahat, shoutout muna tayo. And so ito, may ipapakita ko sa inyo yung kung paano i-align yung rims natin, kung gaano kaingat. Papakita ko rin sa inyo kung ano mga diskarte. Tapos may mga tips din sa doon kung paano yung pag-align ng spoke, kung anong unahin. Siyempre may dalawang yung spoke natin. May dalawang di ba, yung may pangtaas at saka yung may pangilalim. Kasi yung spoke natin ay nahati doon mga lods. Yung kalahati nun, yun yung pangilalim, yung pantaas na yun, may kalahati rin nun. So may explain ko sa inyo kung ano ibig sabihin nun, kasi hindi pala pantay yung sukat ng tupi ng spoke natin. Yung mismo doon sa hub, may mahaba, may maiksi. Kaya pala pinipilian ni kuya. Kasi sabi niya, pag hindi natin pinilian to, yung iba mapapansin nyo ay yung parang nakaangat dun sa may butas ng hub natin, yung pinapasukan ng spoke. So yun, sabi niya mahalaga daw yun, kaya para, kasi kung magkabaliktaran daw yun, yung yun, kinabit mo dun, yung isang, malamang yung isang spoke daw, yung ulo ng spoke ay ilalabas dun sa hub, kahit anong higpit na, hindi pa rin naipasok ng maayos. So yun, mahalaga din yun sa natin, no? Sana makuha nyo yung tip na yun sa Manong B. So papakita ko na, let's go. Halo-halo ko na kasi lahat. Ginapilian ng yung mahaba tsaka maiksi yung ulo, yung baluktot, para di mag-angat dito sa mga niya, sa butas. Okay, kapit na. Kakabit. Hindi na virgin. Pasok lahat. Wala sabit.
Lods, hanggang dito na lang yung video natin. Sana may nakuha kayong tip dun sa explanation natin. So yun lang mga Lods. Huwag mo naman kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin. Syempre, hit mo na yung bell button para lagi kang updated sa next video natin. Yun lang mga Lods. Drive safe po sa ating lahat. Ingat.